ng mga nagbabagang balita. Presyo ng kada kilo ng bigas sa ilang pamilihan pumapatak ng 65 pesos. Kuryente sa Luzon Grid ng NGCP nakaranas ng pagnipis. Rotational brownout, babala ng Kasureko kung numipis pa ang supply ng kuryente. Binipisyo ng paggamit ng electric vehicle, ibinahagi ng isang motoristang gumagamit ng fuel run vehicle. Higit sa 3,000 job vacancies, alok sa trabaho para sa Gabos Career Fair ng Kamsur Peso. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Tumaas ng 2 hanggang 3 piso kada kilo ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan dahil umano yan sa lumulobong transportation cost ng mga trucking services. Si Sam Alano sa detalye. Mas hinigpitan pa umano ni Regina ng Kadlan Pili Camarines Sur ang kanyang sinturon sa pagbabudget dahil sa tinaas ng mga bilihin ngayon, lalo na ng bigas. Mula sa 10 kilo na bigas na binibili niya umano noon kada linggo, ngayon 3 kilo na lang muna ang kanyang binibili dahil sa mataas na presyo ng bigas. Kumbaga halimbawa po dati nakakabili ng 10, ngayon mga 5 na lang. Baga bawas po sa budget. Kasi nga po mas mahal ngayon. Sa pag-iikot namin sa Pili Public Market, umaabot sa 60 to 65 pesos na ang presyo ng bigas na tumaas ng 2 to 3 pesos ayon sa rice retailer. Dahilan umano ng aumento sa presyo ng bigas ay ang lumalaki rin na gastos ng transportation cost o gastos sa pagbabiyahe ng supply. Lumulobo kasi umano ang gastos ng mga trucking services dahil sa pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ngayon po kasi biglang nag-up range naging 50 ang lowest. 50, 51, tapos hanggang 65 ang pinaka-higher. 60 to 65. 60. Yung pinakamahal. Ay sana bumaba na yung gasolina para bumaba din yung mga tinda namin. Yung mga commodities, ganun. Kasi mataas sa transportasyon. Yan na nakakataas. Batay sa datos ng PSA, ang mataas na presyo ng bigas ay isa sa pangunahing nakaambag sa pagtaas ng inflation noong Marso na 1.5%. Ang nag-ambag sa mas mataas na antas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang pagtaas ng presyo ng cereals and cereal products na may 1.5% inflation rate. Particular dito ang bigas. Samantala, para maibsan ng pasanin ng mga consumer dahil sa mataas na presyo ng bigas, itinutulak ng Department of Agriculture ang price cap lalo sa mga imported na bigas. Sam Alano, CSN. Dahil sa forced outage ng mga planta, numipis ang supply ng kuryente sa Luzon Grid ng NGCP kahapon. Rotational brownout posible ayon sa Kasureko 2 kung numipis pa ang supply ng kuryente dahil sa mataas na demand. Si John Amador sa detalye. Itinaas sa yellow alert status ng National Grid Corporation o NGCP ang Luzon Grid mula alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi kahapon, April 16. Yan ay matapos magkaberya ang ilang power plant kabilang ang isang malaking gas plant sa Batangas. Aabot sa 35 planta ang na-force outage at 14 pa ang hindi napagana sa full capacity, kaya mahigit 5,000 megawatts ang hindi nagamit. Ayon kay Reder Bukay ng Kasureko 2, posibleng maulit pa ito kung sakaling patuloy na bababa ang operating margin dahil sa ilang aberya sa mga planta at dahil sa taas ng demand sa kuryente ngayong tag-init. Normal po kaya na araw kaning sitwasyon ta na sa dry season kita. Nagkakaigwa po kita ning mga halangkaw na demand, pag-abot po sa ngaran ng kuryente. Gusto sabihon po kay ni itong normal na nakukonsumo tang kuryente luwas duman sa dry season, halos na doble hanggang triple. Kaya ang nangyayari po kay ni, baka umalang ini nangyayari po igdi sa tuyang lugar o sa sakop na area coverage si Kasureko 2, nangyayari man po ini sa ibang probinsya and sa enterong Pilipinas. Kaya ang nangyayari po, halos doble triple ang konsumo ng ordinaryong consumer
nagkakaigwa po ng epekto duman sa mga nag-generate ng power, araw po kayo ng mga power plants. Maigting na minomonitor ng Kasureco ang peak demand at available na supply ng kuryente dahil sa posibleng rotational brownouts. Daily man po ang monitoring po kayo kang sa tuyang national government sa paagi po kang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, na kung saan mahihiling ta po itong power situation outlook daily. Mahihiling ta po duman kung may mga power plants kita na nagkaigwa ng biglang shutdown. Nang epekto po kayan, dikit sin napoproduce na kuryente o nababawasan sin napoproduce na kuryente. Kaya naresulta po duman sa pagkakaigwa ng mga declaration kang yellow alert. Ngunyan ang posibilidad na pwedeng mangyari kung magdagos-dagos pwedeng makaabot sa red alert. Na ang epekto, ang red alert, yaon na po dyan itong rotational. Pag sinabing rotational, itong mapili ng mga lugar sa sakop kan sa tuyang Luzon Grid na masakripisyo na mawawaraan ng kuryente sa laog ng nagkakapirang oras. Jan Amador, CSN. Ibinahagi ng isang dating gumagamit ng digasolinang sasakyan ang benepisyo at tipid ng gumamit siya ng electric vehicle. Governor El Rey Villafuerte tinutulak ang paggamit ng mga electric vehicle bilang alternatibo sa mga fuel-run vehicles. Si Eli Balbin sa detalye. 20 nang gumagamit ng electric vehicle si Melchor. Sa maikling panahon ng paggamit ng naturang sasakyan, pansin umano agad niya ang dalang tipid nito kung ikukumpara noong gumagamit pa siya ng fuel run vehicle. Ang gamit na sasakyan ni Melchor, tinatawag na hybrid vehicle na kombinasyon ng gasolina, engine, electric, motor at baterya. So far okay naman kasi yung last na nagpa-gas ako, nagpa-full tank ako last month pa. Hanggang ngayon meron pa rin. Kasi nagagamit lang yung yung gas kapag yung state of charge nung battery ko nasa 20% na lang. So usually kasi sa Calabanga lang naman ako tapos office ko sa Naga. So yung isang full charge ko ng battery, umaabot siya ng 4 na balik ako from Calabanga to Naga. So hindi ko nagagamit yung gas. Sa loob ng mahigit 2 buwang paggamit ng hybrid vehicle, tinatayang nasa mahigit 5,000 piso pa lamang ang kanyang konsumo sa kuryente. Malayo kumpara sa regular na gasto sa pagdating sa gasolina na isang traditional na sasakyan. Bilang kasi electrical engineer ako. So maganda talaga yung kasi siya unang-una ngayon nagkakaproblema tayo sa gas, 'di ba? So may problem tayo sa Iran, yung war na masyado tayong affected. So kami as EV user, hybrid user, so hindi kami ganoon ka-apekto. Kasi meron naman akong wall charger sa bahay na sa ngayon nga kung susumahin ko mula February 9, nasa 5,000 plus lang yung yung konsumo ko sa kuryente. Si Melchor, isa lamang sa mga motoristang nag-switch na sa electric vehicle. Tila blessing in disguise rin umano ang kanyang pagpalit ng unit dahil sa sunod-sunod na taas presyo sa langis na tiyaksa ng bubutas ng kanyang bulsa. Matagal na rin umanong isinusulong ni Governor El Rey Villafuerte ang pagtatag ng Strategic Petroleum Reserve na magsisilbing imbakan sana ng supply ng langis na maaaring gamitin sa panahon ng krisis o emergency. Sa ilalim ng panukala, layong magkaroon ang bansa ng sapat na reserba na tatagal na hanggang 70 araw. Mahalaga ang pagkakaroon ng Strategic Petroleum Reserve sa bansa upang mabawasan ang epekto na patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Maliban dito, isinusulong din ng gobernador sa pamahalaan ay promote pa ang paggamit ng mga electric vehicle bilang alternatibong transportasyon. Kasabay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa, layunin ng hakbang na mabawasan ang gastusin ng mga mamamayan sa pamasahe at operasyon ng mga sasakyan, lalo na sa sektor ng transportasyon. Bukod dito, inaasahan ding makakatulong ang electric vehicle sa pagbawas ng polusyon at carbon emission na dulot ng traditional na sasakyang gumagamit ng gasolina at diesel. Dapat naman talaga, but since dependent tayo more than 80%,
planuhin natin kung paano natin ma-minimize yung epekto ng mga ganitong problema. Matagal ko nang pinopropose yung Strategic Petroleum Reserve. Dapat may reserve tayo na good for 90 days, magastos, pero at least napoprotektahan yung consumer. Kita mo, pinopost ko yan more than 10 years ago. Di dapat ngayon meron na sana tayo niyan. Pero hindi pa naman huli. Dapat less dependent talaga. Renewable energy, wind, solar, waste to energy. Gawin yan. Saka dapat siguro i-promote natin yung electric vehicle, whether electric na bus, electric na jeep, para nababawasan yung dependence talaga. Sa panig naman ng mga driver ng e-bike, positibo ang kanilang pagtanggap sa panukala ng paggamit ng electric vehicle. Malaki umano ang maitutulong ng electric vehicles sa kanilang kabuhayan dahil hindi na sila gaanong apektado ng pabago-bagong presyo ng gasolina. Para sa kuya, maganda yan. Araw mahal ang gasolina, kung iunin, pwede ka biyayang sa rayo, sa naga, kaya makakalaog ka. Maganda nga yun, sir. Saka sa amin naman, mas pabangyo. Saka iwas na din sa polusyon. Kasi ang ibang mga pasahero minsan nahahassle na sa mga jeep kasi ang tagal dumating minsan. Sa akin okay naman, maganda naman yung program na yun na gumamit ng electric vehicle kasi napapanahon siya. Then alam naman din natin na yung mga gasoline, yung mga diesel, mayroon siyang yung carbon footprint eh. Unlike kapag sa electric tayo, so wala talaga siya, zero carbon footprint yung natin, then malinis siya. Pwede kung may solar ka sa bahay, pwede kang mag-charge. Then readily available din sa bahay yung mo. May charger ka lang, may wall charger ka lang, okay ka na. Samantala, pinuri at suportado ni Senator Jinggoy Estrada at ng Department of Economy Planning and Development o DepEd Bicol sa itatayong renewable energy source sa San Miguel Bay na magiging alternatibo sa langis para hindi na maging dependent dito ang bansa. Well, anything that can conserve energy is a welcome development. No? Dahil ngayon, mataas ng presyo ng gasolina, lahat ng mga basic commodities, tumataas na. Anything that can conserve, that is a welcome development. Sa ngayon, meron na tayong nakikita na paunti-unti may mga initiatives for the establishment of wind farm sa somewhere in Norte and Sur, mga ganyan. So hopefully, magtuloy-tuloy na ito. Yun yung pinaka-plan ma-accelerate yung paglagay ng ating alternative sources of energy so that hindi na tayong sobrang dependent sa fossil fuel na tulad ngayon, nagkakaroon ng mga global shocks na ganito, sobrang apektado tayo kasi very dependent tayo sa oil or sa fossil fuel na dinideliver sa atin. Eli Balbin, CSN. Mainit at maalinsangang panahon ang maaring maranasan sa malaking bahagi ng Bicol Region ngayong weekend. Ayon sa Pag-asa, extreme caution heat index pa rin ang asahang init factor sa malaking bahagi ng rehiyon. Kaninang alas 2 ng hapon, naitala ang 37 degrees Celsius na heat index sa Camarines Sur. Samantala, ridge of high pressure area pa rin ang weather system na nakakaapekto sa bansa. Patuloy rin ang paglayo ng Super Typhoon Sinlaku sa bansa na hindi papasok sa Philippine Area of Responsibility. Panibagong batch ng mga tricycle drivers sa Camarines Sur ang nakatanggap ng 5,000 pesos cash aid mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Nakuhang ayuda gagamitin ng mga tsuper sa panggasolina at ipambibili ng mga kinakailangan ng pamilya. Si Jem Garcia sa detalye. Para sa halos 2 dekadang tricycle driver na si Juan, lugmok umano ang kanyang sitwasyon ngayong mataas ang presyo ng petrolyo. Kaya naman napagdesisyonan niya nang tumigil muna sa pamamasada, ngayong tila wala nang maiuwi ang kagaya niyang tricycle driver. Tumigil talaga ako magbiyahe kasi ang hirap, yung mga pasahero nakakaawa din. Tapos kami din, mas kawawa din kasi sobrang taas na ng gasolina namin. Kaya medyo tumigil ako mula nung tumaas nung tumigil na ako ng pagbibiyahe kasi wala rin kinikita eh. Loging-logi talaga.
Samantala, para kina Tatay Dante at Tatay Eddie, na patuloy pa rin ang kayod kahit nalugi, kailangan raw umano ng kanilang pamilya ng pangsustento sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi po maaaring hindi bumiyay kasi kailangan ng pamilya eh. Kaya nga po, kahit lugi, nagtsatsaga po. Kanto dati, nagagasolina ka lang kung 350 ang aldaw. Ngunyan, nagiging doble, 700 na. Ay kung nakakasang ribo lang ako, 700 sa gasolina, 200 sa boundary, 100 na lang natatada sa kuya. Higit sa 2,000 na tricycle drivers mula sa bayan ng Pili, Ocampo, Magaraw, Goa, Bula, Bato at Balatan ang nakatanggap ng 5,000 na cash aid para sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS, handog ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na ginanap sa Fuerte Sports Complex sa Cadlan Pili, Camarines Sur. Kasama sila sa panibagong batch ng mga tricycle driver na nakatanggap ng naturang ayuda. Dahil sa tulong na ibinigay, halos lahat sa mga tricycle drivers na dumalo ay may panggastos na sa pampakarga sa kanilang pinapasadang unit at ang iba naman ay magpapatuloy na sa pamamasada. Kaya malaki ang pasasalamat nila sa pamahalaan at sa DSWD dahil sa bigay na tulong. Pasalamat po sa Panginoon na ako mayroon na ayudang dumating po sa panggas po, sa maintenance, sa pamilya po. Pasasalamat ko to dahil at least yung unang biyahe namin nung tumaas, medyo nabawi dito. Kaya malaking bagay itong tulong na ito. Siguro, pang pamilya na tapos pang ano na rin ng gasolina. Magpupultang ako para makatipid-tipid ng gasolina sa gastusin. Pasalamat man kami na may suportang nag-abot dahil sa grabe ang pangangaipukan mga driver. Jem Garcia, CSN. Higit sa 3,000 trabaho ang alok sa ikakasang job fair ng Kamsurpeso kaugnay ng Labor Day. Aktibidad magiging one-stop shop para sa job hiring. Kasama na ang mga ahensya ng pamahalaan. Si Regine Buesa detalye. Para sa nalalapit na pagdiriwang ng Labor Day, magkakaroon ng mega local and overseas job fair ang Peso Kamsur na gaganapin sa Fuerte Sports Complex sa Barangay Cadlan Pili, Camarines Sur sa April 30. Aabot sa 28 na local agencies and companies ang lalahok sa nasabing job fair, habang 19 overseas agency naman ang inaasahang makikiisa sa aktibidad. Tinatayang higit sa 3,000 job vacancies ang bubuksan para sa mga aplikante. Bukas ito sa lahat ng job seekers at hinihikayat rin ng mga fresh graduate na samantalahin ang pagkakataong ito habang nagsisimula pa lamang sila sa kanilang career. Ayon sa pamahalaang palalawigan ng Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elry Villaforte through Peso Kamsur, layo ng programa na masigurang may maayos na trabaho ang mga Camarinense, maging sa karatig probinsya lalo na ang mga fresh graduate ngayong graduation season. As priority program ni Governor Elry Villafuerte, sabi niya nga ni Kayan, tulungan natin yung ating mga mag-graduate kasi sila yung mas nangangaipuning tabang ninhulita. Mga fresh graduate, ang eno talagang pwedeng itabang sa inda, makaland sinda sa decent jobs. Bukod sa mga trabaho, magiging one-stop shop din ang aktibidad para sa mga kailangang dokumento sa pag-apply ng trabaho. Kabilang dito ang pagkuha ng NBI clearance, SSS number, TIN, PhilHealth at Pag-ibig number. Layunin nito na mapadali ang proseso at mabawasan ang abala ng mga aplikante sa pagkuha ng mga requirements. Kaya tamang-tama, very timely, kaya makanda kita ning job fair on April 30, katakod man nga ni kang Labor Day celebration ta on May 1. So pinagsararo ta na ining selebrasyon na kung sain career and career development itatakal taman po, and at the same time kaibanan ta itong mga other programs and services kang government partners para nga ni duman sa mga first time job seekers. Syempre kaipuhan ninda ning mga requirements like makuha ning SSS, PhilHealth number, Pag-ibig, NBI, TIN, birth certificate. So, saro yan sa mga basic requirements pag nag-a-apply ng trabaho. So, gigibuan tayo ng one-stop shop para duman sa mga first-time job seekers ta. And at the same time, pwede ta din i-invite itong mga taga-ibang nearby provinces or municipalities na interested po mag-join di sa gigibuhan tang job fair. Samantala, maliban sa gagawing mega job fair sa April 30, magkakaroon din ng mga kaugnay na job fair
sa iba't ibang lugar sa probinsya. Gaganapin ito sa bayan ng Minalabak sa April 21 at susundan naman sa April 22 hanggang April 23 sa Camarines Sur Polytechnic College sa bayan ng Nabua. Richin Boy, CSN. Good news sa mga motoristang nagpaso ang mga lisensya at rehistro ng sasakyan ngayong Abril dahil pinalawag ng Land Transportation Office LTO ang validity ng mga nag-expire na lisensya at rehistro ng sasakyan ngayong buwan. Nagbabalik si Regine Bue. Matapos ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, iniutos ng Land Transportation Office ang pagbibigay ng palugit sa mga motorista para sa pag-renew ng driver's license at rehistro ng mga sakyang mapapasa simula ika-15 ng Abril. Base yan sa LTO Memorandum Circular No. XVL 2026-5048 na layuning mabawasan ng pasanin ng mga driver at operator, lalo na sa transport sector na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Sa ilalim ng memorandum, pinahaba ng hanggang 3 buwan ang bisa ng mga dokumentong mapapaso. Sa loob ng panahong ito, hindi papatawan ng multa, surcharge at iba pang bayarin ng mga late sa pag-renew. Paliwanag ng ahensya ang extension ay pansamantalang hakbang para mabigyan ng sapat na panahon ng mga motorista na makapaghanda sa kanilang mga bayarin. Pinayuhan naman ng LTO ang mga motorista na samantalahin ng palugit at agad na mag-renew ng kanilang mga dokumento upang makaiwas sa abala. Regine Boy, CSN. Maswerteng walang nasaktan sa sumiklab na sunog sa isang furniture shop sa Naga City. Sunog nagmula umano sa kusot ng mga kahoy. Si John Amador sa detalye. Pasado alas 3 ng hapon kahapon April 16 nang sumiklab ang isang sunog sa tindahan at furniture shop na ito sa Barangay Concepcion Grande, Naga City. Ayon sa may-ari ng furniture shop, nalaman na lang nilang nasusunog ang bahagi ng shop dahil sa sabi ng katabi nilang gusali. Ito kung ko yan, nasa dyan sa balyo, niyaon ako solo-solo na nag-deliver siya gum. Ngunyan, itong niyaon dyan sa balyong sa bulyo na isi, nagkuyandig sa ko, may kalayo nga ya, may sulong nga ya. Di sa katupuyaw niya ako dyan nakatukaw, nagigirigame ako, ta solo-solo ako. Pero sarado ini. Ngunyan, tangka tulos ako, nahiling ko, may kalayo talaga. Halos lampas na dyan sa dyan sa atop-atop na yan, sa duyap. Nagkakasibot na ako, sige, siguraw ko, kalayo, nagluwas ako dyan. Pagluwas ko, may nagtama man, may nag-aginin mobil. Mabuti na lamang umano at may napadaang police mobile, kaya agad nakahingi ng tulong sa mga bumbero at naiwasang lumaki pa ang apoy na hinihinalang nagsimula sa tambak ng mga kusot o wood shavings ng mga ginagawang furniture. Nakaresibi kita ni Apo dahil sa Comsen na allegedly may nasusulo sa parting Concepcion, particular sa MD Daso Furniture Shop. And upon verification, ang oras na po kayan is alas 3:41 ni hapon. And upon verification, inahiling ta na rubbish fire ang nasusulo. Ini kasing involved incident na sulma, which is rubbish fire, may mga dikit na tumpok ang basura. Dakol siyang pwedeng pagkausahan, itong inaapod ng competent source of ignition, yaon dyan ang mga posibilidad. Posibleng naapod na ng upos ng sigarilyo or posibleng may nagloon. Kaya siya nagkausa ni Kasulo. Dahil ko aram kung basta saan aram ko, itong mga tinarambak na sako, nagaruparoy, duman sa likod. Gusto sabihin, duman sa likod nagloon si Kalayo. Karaniwang umanong pinagmumula ng rubbish fire at iba pang sunog ay dahil sa napabayaang sinusunog ng mga basura, kaya nadadamay ang iba. Babala at paalala ng mga otoridad. Pagirumdong sa tuyang mga kahimanwa na ang pagsusulo tabi na may kapabayaan, pwede tang mabayular ang sa tuyang Article 365 ng Revised Penal Code. And tabi man, pagirumdom na iyan, pwedeng magkausa ka sa tuyang pagmultain, mauli sa pagkakakulong. Kung ang kausa kang kasulo is may kapabayaan, reckless imprudence resulting to damage to property. And igpapakitang inaapod duman sa sarong provision kang Republic Act 9514 sa tuyang Comprehensive Fire Code of the Philippines, pwede pa kitang maninimbag kung ang pagkausa kang kasulo is kapabayaan. John Amador, CSN. Baril at illegal na droga, yan ang bumungad sa mga autoridad sa apartment ng OPM artist at rapper na si Hev Abi matapos ang ikinasang operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Nasamsam sa apartment ng OPM artist ang ilang plastic sachet ng liquid marijuana at cocaine.
Nagpositibo rin sa drug test ang OPM artist na kasalukuyang nasa kustodiya ngayon ng mga otoridad. Samantala pumalag naman ang label artist ng rapper sa nakuhang droga at baril sa posisyon ng suspect. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.